Yung init na nakukuha natin sa sili is the very same heat that warms our soul. It warms our spirit. At yun din yung apoy na nagbibigay sa atin ng lakas para yung mga pangarap ng mga albayano ay matupad. Bali, siguro po mga 3 beses kami nasala. Talagang masecure namin na ang product namin ay malinis at may quality. Masarap po para sa amin. So mga aki ko po, hindi po kami nagkukuaki pang gasto sa eskwela. Kung iisa-isahin po natin yung mga pagkaing Bicol, dito po natin makikita yung kwento. Doon natin makikilala or ma-appreciate yung isang lugar if you're able to try their native food. Pinaka-importante ang quality kang kayo mong produkto. Basta pagkain, hindi matabang, hindi masyadong mataas yung timplada. Yun lang ang sikreto ko. Hindi lang mayon magmamalaki ng buong Albay, kundi din sa pagkain. I think a lot of potentials here in Albay and in the Bicol region na pwede nating i-showcase globally. Yung behavior natin sa environment is the very same thing that reflects on the Albayano cuisines. Lulutuin natin siya sa pangalawang piga ng gata. Ang kinukuha natin dito is yung may Bicol talaga na twist. Kumbaga, the art of cooking here in Albay ay talagang sa magatang proseso. It brings back memories from our lolas, our nanays, na pag sinabing ganito, ay, taga Bicol pala kayo. Masisipag yung mga Albayano. Very creative. Masyado ring matyaga. Sa pawis nila, sa pagod nila, sa sipag, napatunayan nila na yung aming itinuturo sa aktual na pagluluto, talaga naramdaman nila yung sakripisyo. Dito po natin na ipapakita yung ating mga minanang kultura, paano natin prepare, paano tayo nagiging creative, paano tayo nagiging resourceful. Help and continue supporting the local products. Para ma-promote natin mas maigi yung food natin, we have to be proud to be Bicolano. Ang hamon sa ating mga makabagong henerasyon ay kung paano maipipreserve ang kultura ng pagkain Albayano. Si Ram.